So, ito yung pain points mo. Ito yung panganib sa sarili mong negosyo. Minsan kasi dalawang factor po yan eh. Ang panganib pwedeng manggaling sa loob at ang panganib pwedeng manggaling sa labas. Okay? Hey, positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng Gilivers natin. And sa first time po tayong panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, or you want to join the lineup of investors ng Rockstar Holding Corporation and Rockstar Beauty and Inspire, kasi sister company po natin ng Inspire, and Rockstar Holding Corporation is part of Inspire. So just PM me sa aking personal FB, nandiyan lang po sa paligid. Okay? Alright, so sa lahat ng mga may business, may negosyo, you're planning to have your business. So, taas po ang kamay. I-type nyo po. Pwede kayong mag-comment. Sabihin nyo, Doc, ito yung business ko. Ito ang ginagawa ko ngayon. O ito yung plano ko sa negosyo ko. Or ito yung plano ko maging negosyo. Okay. So, sa lahat sa atin na merong existing business ngayon, alam nyo ba, isa sa mga dapat natin tingnan, isa sa dapat na pinagtutunan natin ng pansin ay ang mga panganib sa ating negosyo. Alam niyo po ang salitang panganib, napaka-delikado niyan pag hindi natin siya nakita agad, naramdaman, naamoy. Alam mo yung panganib, naamoy din yan eh. Di ba? Naamoy natin yan, nakikita natin, nararamdaman. At kung ikaw ay isang business owner talaga na nakafocus sa negosyo mo, when you sit down, nakikita mo, ito ay magiging panganib. Kasi yung panganib po yan, ay yung magbibigay ng, pag hindi mo siya nakita ngayon, na arrest, magbibigay ng sakit ng ulo, pagkabagsak ng negosyo mo, it may harm your business or you as a business owner or your clients or your people, so under your business. So kaya mahalaga po na dapat makita natin ang mga panganib sa negosyo. Okay? So ang share ko po sa inyo, partly na-discuss namin sa AIM. So as you know po, naka-enroll po ako sa online course, Corporate Strategy. So, napagaling namin professor. Hello, Prof. And di ko alam kung pwede ko siya sabihin din pangalan niya eh. Pero napakagaling. And ang dami natin natutunan. Sabi ko nga, as a business coach, as a business owner, still, ang dami natin palang hindi pa alam. Ang dami natin na dapat pang matutunan sa buhay. Okay? So, sabay-sabay tayo mag-aral. So, ito yung mga panganib sa negosyo na gusto kong i-share sa inyo based from my learnings, from the lessons, and experience, and nakikita natin sa paligid natin. Okay? Una-una, ito, sa product natin, ay sa mga panganib sa produkto natin. Ito yung threat of substitute. Ito yung baka yung produkto mo o yung services mo, pwede siyang palitan ng ibang brand. Alright? Di ba kaya ngayon ang daming mga nalugi o iba pa nga na-scam, di ba? Sa face mask, face shield, kasi yan yung produkto nila. Pero napakadami pong brand na nag-o-offer din. Napakadami na nag-offer ng same price, same quality. So kaya ito, may panganib sa sarili mong produkto kasi madali siyang palitan. Okay? It's either the same product or pwedeng magkaroon ng iba pang substitute. So for example, so kung halimbawa, drinks or soda or gusto mong mag-produce ng sarili mong brand ng soda nga po or ng soft drinks, and dami nga, di ba, pwedeng i-substitute diyan. So, kung hindi unique, kung hindi bago, or walang something na nasosolve ang iyong product, mahirapan ka po. Kasi madali siyang i-substitute. So, ang sinasabi ko po dito, ang panganib ng iyong negosyo, or particularly your product, pag madali siyang palitan, may substitute na available. Okay? For example, di ba, yung rice, maraming substitute yan, di ba? Kung hindi ka makakain ng rice, ano pwede mong kainin? Bread. Mais. Di ba may mga taong kumakain ng corn? Or other carbo na pwede mong pampalit. Pasta, pizza, so pwede mong pampalit. Di ba? So kaya hindi problema ang rice. Okay? So yun ang po sinasabi ko. Ano yung product mo ngayon na madaling palitan? So mamaya gagawa natin ng solusyon yan. Okay? Pero present muna natin mga panganib. Second na panganib sa negosyo mo, ito yung tinatawag nating new entrants. So, ito yung mga paparating na competitors mo. Dapat nakikita mo din yun. Halimbawa, meron kang isang pwesto sa palengke, malapit sa plaza. So, tapos nakita mo, may nagtatayo ng stall din. So, alamin mo na, di ba? Tingnan mo na, baka they will be offering the same products. So, hindi ko naman sinasabi, hadlangan mo yon. Hindi po. Like ko po sinasabi, you just have to get your share from the pie.
So, kailangan mabuhay ka, mabuhay din yung ibang negosyante. Pero dapat aware din tayo doon para kahit paano makalaban man lang tayo for your people, for your clients, for you. 'Di ba? So, tingnan mo ano yung papadating? Ano yung papadating na produkto or services na maaari mong maging competitor. Minsan hindi mo pinapansin yan, pero mamaya before knowing it, natalo ka na pala. 'Di ba? Okay? And number 3, na panganib sa iyong negosyo. Ito yung ikaw mismo. Gusto ko sana itong iwalay, pero nasama na natin dito sa whiteboard natin yung emotions mo. Sabi nga ng professor ko, dapat sa pagninegosyo, kung ikaw ay CEO or business owner, wala dapat masyadong arte. Hindi maarte dapat ang walang emotion, walang sobrang dala ng galit, sobrang dala ng tuwa. Wala ka dapat ganoon. Sabi niya, walang drama. Avoid drama in your business. Walang masyadong ganito kasi, haba-haba ng litanya, di ba? Kapon, I was talking to one of my employees. So, ganito, may sinabi, may mali, may ano. So, sige, patawarin, di ba? Another chance. Ganun lang. Tapos ang usap. Kung magdadramahan kami doon, naabot kami ng ilang oras. Tapos ang ending, patatawarin mo rin naman, di ba? Wala kang choice as a business owner kundi magpatawad. Okay? Kung ayaw mo maging miserable ang buhay mo at buhay ng empleyado mo, magpatawaran kayong dalawa. Okay? Move on. Alright? So, walang masyadong drama sa negosyo. Mapanganib po kasi yan Pag masyado tayo na-attach sa emotions natin. Isa yan sa mga pinag-uusapan namin kahapon ng business partner natin. So, konting sa emotions. Konting, we're on top of your emotions as a business owner. Okay? Dapat ikaw yung nauuna din sa emotions mo. Okay? So, nakokontrol mo yan, namamanage mo ang emotions natin. Kundi, mapanganib, kapatid, na madala ka ng emotion mo as business owner. Pag lahat ng decisions mo naging base na sa galit mo, sa ligaya mo, baka hindi na siya logical, hindi na siya rational. Okay? Alright, and number 4. By the way, delivers sa mga OFW dito sa Pilipinas. If you want to buy a condo sa Parañaque, so nandiyan po ang tsura ng condo, nandiyan sa may picture po sa ilalim. So if you are interested, PM nyo lang po si Ma'am Desi Antonio, nandiyan mo yung kanyang profile, so para makipag-usap kayo sa kanya. This is your investment, para magsimula na po kayo ng yung real estate investment. Okay? Let's go. Number 4, na panganib sa negosyo mo. Ito yung sarili mong pain points. Di ba ganito Normally sa negosyo, ang target natin to solve the pain points of your clients. Pero alam mo ba, meron kang sariling pain points. Meron tayong sariling problema na nangangailangan ng solutions. And minsan, no-overlook natin yan. Pero that's dangerous. Alright? So, let me share with you 2, 4, 5. 5 things that you need to review sa iyong negosyo. Baka may panganib dito. Okay? So, number 1, your process. Ano yung process ng negosyo mo? Sobrang haba ng proseso, sobrang delay, so something like that. Take a look at that, okay? So, bilisan ko lang to kasi parang I think na-discuss na natin sa isang vlog natin. Pero I just want you to realize na may mga pain points or may sarili tayong problema sa company, sa organization that you need to solve. Kasi mapanganib na hindi nasusolve yan, alright? So, second, your people. So, nakikita mo ba yung tao mo? Naalagaan mo ba yung tao mo? It's also, ito delivers ganito di ba minsan yung gusto natin madagdagan ng value ng ating kliyente, matulungan natin sila, di ba? Pero alam nyo, minsan yung tao din natin, mag-add din tayo ng value sa empleyado natin. Kumbaga, sabi nga sa akong kaklase, Sir Will, i-future proof din natin ang empleyado natin. Mapanganib na iniiwanan natin ang empleyado natin, hindi natin iniiwanan sa progreso. So, kailangan ready din sila. Ready sila sa technology, ready sila sa new system, ready sila sa changes natin na gagawin natin. And sila din naman, secure din sila. What if magkaroon uli ng second round ng pandemic? Paano yung finances nila? Well, of course, personal na nila yun. Pero as a business owner, it's also our responsibility to educate them. Baka kailangan magkaroon ka ng program on how to start their investment, program on how to help them manage their finances, program on how to help them to have other source of income. I don't know kung gaano ka-open-minded yan as a business owner that you allow your employees na magkaroon ng side business. Hindi ko alam if you will be allowing that.
Pero as for me, inaalaw natin. Kanina lang, I was talking to Architect Mark, sabi ko sa kanya, Sir, kung biglang may mag-inquire, kuhanin ka as magpa-design sa'yo. So, kaya mo pa ba? So, imagine, ako pa talaga nagtatanong sa kanya. Di ba? Yung ibang negosyante, ayaw nun eh. Gusto solo mo lang empleyado. So, ako hindi. So, tinan mo din yun. How do you treat your people? Mapanganib din kasi na hindi mo inaalagaan yung empleyado mo. Puro ka nagdadagdag ng value sa clients. Magdagdag ka rin ng value. Magdagdag ka rin ng benefit para sa empleyado mo. Right? And, try to check also your technology. Upgraded pa ba yan? Equipments mo. Diba? So, ano ba yung kailangan mo? Requirements? Meron ka pa ba niyan sa office? Like, I was asking them, sabi ko, ano bang kulang natin? So, marami silang pinapabili, one by one. Isa-isa natin sa production team natin. So, something like that. Kasi panganib din yan eh. Panganib din, mapanganib na gusto mo mag-produce ka ng quality products. Hindi mo naman sinasabay equipments mo. Hindi mo sinasabay yung mga gamit mo. Yung technology. Okay? And your leadership. Check also what type of leaders are you. Marami na tayong vlogs about that. And your finances. Mapanganib na nauubos ang pera mo. Mapanganib na wala kang pera. Mapanganib na hindi naayos ang expenses ng isang kumpanya. Okay? So, ito yung pain points mo. Ito yung panganib sa sarili mong negosyo. Minsan kasi dalawang factor po yan eh. Ang panganib pwedeng manggaling sa loob. At ang panganib pwedeng manggaling sa labas. Okay? So, ang labas, minsan hindi natin nakokontrol. Kasi hindi mo naman makokontrol na may biglang magtatayo ng negosyo dyan kaparehas na sa'yo, di ba? Hindi mo makontrol na nagkaroon ng pandemic. Hindi mo makontrol na nagkaroon ng financial crisis outside. You can't control that. Pero meron kang control, kapatid, sa internal pain points, sa internal problems. As a business owner, kayang-kaya mo kontrolin yan. Hawak mo, nasa kamay mo yan eh. Alright? So, anong gagawin ko, Doc? Una-una, doon sa kaya mong i-control, solve your own pain points, kapatid. Okay? Lahat ng aspeto na binanggit ko sa'yo, process, people, technology, leadership, finances, meron kang control. Mapanganib, pero kaya mong kontrolin, kaya mong hawakan. Kaya mong ilis siya, papunta sa panganib. Okay? Outside, you can also have partial control of that. Okay? By making your organization more stable and more relevant. Okay? So, lahat ng mga panganib na yan, ipag-pray, tapos gawin ang kaya mong gawin. Lahat ng kaya mong control at kaya mong i-contribute. Okay? Alright, so sana nakatulong ang ating vlog sa lahat ng mga negosyo na nakakaamoy ng panganib sa negosyo. Okay? Alright, so maraming salamat. And please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago tumulad ating buhay. Thank you very much, G-Libers. Enjoy the rest of the day. Eh? Let's go, let's go. What is RHC or Rockstar Holding Corporation? Yeah, when you say holding corporation, that means you'll be having different shares with different companies. So, Rockstar Holding Corporation aims to have partnership with different businesses all over the Philippines. At the present or as of the moment, what are the businesses of Rockstar Holding Corporation? We already have existing partnership with Enspire. It's an IT solution company. And Dr. Spin is a self-service laundry shop. And we also have just Rockstar Digital Solutions. So aside from this partnership, we also have Rockstar Beauty, Rockstar Skills University, and Rockstar TV and Media Production. We use the word Rockstar because we believe that lahat tayo merong Rockstar power. And that's the vision of Rockstar Holding Corporation. That is to bring out the Rockstar power within you. And that Rockstar power, pwede mong gamitin for you to have your business, to have your livelihood, or to establish a career that can help your family and the church. Can you tell us more about it, Doc? Yeah, our investors will be having passive income by investing in Rockstar Holding Corporation. We are giving 10% guarantee for our investors annually. To join, basically, of course, we will be having a one-on-one discussion to explain what are the different businesses and how we can earn so that they have their peace of mind. Their money will be earning.